welcome to another episode for our channel here at Carbon Media. And today we are now here at Feel Invest, and we are visiting the Lexus Roadshow here at Karera Showroom. So let's go! Si Smiley bumili ng pagkain. Anong sabi mo? Bawal ang extra rice, extra meal. Okay, we are now here at Feel Invest, and we are now going at the Karera Showroom. Kasama natin si ayan, si Buboy. Yan si Alex. Hindi ko alam magawa. I-visit na kami dito and check out natin. Si Naruto. Check out natin kung yung mga naka-display dito ngayon sa Karera. Smiley! Yeah! Ayan. Ayan si Mr. Smiley, and we're now here at Karera. Dito tayo sa garahe ko. Sa garahe ni Smiley. Pasok tayo. Okay. Yes, 350. Sport. F-Sport. And check this out. Lexus LFA. Admin. LFA. Akala ko 86. Akala ko 86. Check out natin, guys. The Lexus LFA. The best sounding Lexus. Walang LC500 kung walang LFA. Oo, dyan ginawa yung body. That's a fact, di ba? Yan yung DNA ng LC500. Ayan. Check it out. Ang ganda. Lexus badge, the headlights. Check out the wheels, oh, ganda. F-Sport. Tsaka itong ducting na to. Yan, oh. Tapos the door handles. Ganda. What can you say? Yan, si Tito Buboy, si Smiley at si Admin. Guess natin ngayon si Mr. Si Naruto. Yan. Guess natin ngayon si Naruto. Eto, check out mo yung yes. Yung calipers, ang laki for the LFA. Mahal. Hindi lang natin kita yung loob eh. Pero ayan ganda. Ano to? The best sounding Lexus. Di ba, boy? Oo, basta Lexus. Diba? Tuned by Yamaha. Ito, di ba? Ganda. Here outside Karera Showroom, and we will check out yung mga Lexus na on display here for the Lexus Roadshow. Kaso nga lang medyo late kami dumating, so medyo madilim, so it's late in the evening. So yun, what we have here, the Smiley Mobile. Ito na naman, pakalat-kalat. Di Lexus yan. Wigo. Maliho. So let's walk around. Ano tong orange na to? IS, ano yan? Check it out, please. Di natin kabisado ang mga Lexus, but there you go. RC, ano ba to? 300? RCF Sport.
So ayan, Pag kami nakita kong F budget, F Sport din. F Sport. And Lexus SUV RX 350 for this one. So ayan, I think this is just the same car. Ito, Another one. I like this white. IS. Di ba IS 300? No, I'm not sure. Check it out. Check mo. Ito, ganda nitong puti na Lexus. Haba, no? IS 350 for this one. And this silver is, IS 300H, hybrid? Or I think hybrid. Okay. And this the hybrid. IS 350. Ang ganda, oh. Yes. Hybrid. Ganda ng loob. Red interior. F Sport din pala ito. Diba? Slick. LC 500. LC 500. Hindi siya SUV. Oh, ayan siya. Sport coupe siya ni Lexus. Eh, medyo on the darker shade siya. Sumunod kay LFA. Ito yung sumunod kay LFA. So, kung ano yung nakita niya dun sa loob kanina, yung kay LFA. Kung wala si LFA, walang LC 500. Ayan, there you go. So, DNA niyan din. Ano yan? galing sa LFA DNA ito. Yeah. So, yung ganda. design cube, body shape. Oo nga, na-modernize siya eh, no? Pero I don't think ano siya. I don't think hindi siya mid-ship. Yung mid-mounted din. Oh, ano to, front? Oh, harap to. Ang ganda, oh. Sa likod yun. Hindi na masyado kita yung interior. Pero yan. It's in color blue. Ganda. Huge wheels. Parang TV screen. Ganda, no? Nakakakita kasi ako sa office nito. Para siyang QHD na screen, parang phone. Talaga? Ganun Yung ilaw na. taillights niya? Hindi siya LED na makikita mo sa ibang cars na katulad ng Lambo, yan, mga naka-LED, may design, diba? Oo. Sa kanya hindi, parang siyang TV screen. Talaga? Parang LCD na siya, no? Ganun siya talaga. Ang galing. LCD, High-tech. QHD, high-tech. High-tech. And of course, the wing na lumalabas dyan. Yes. Yan, dyan siya. Speed wing. For down. Ganda. So, ayan. You could visit the Lexus Roadshow here at Philinvest. I think this is until Sunday, May 22. So, ayan. And hopefully, malabas natin itong video Bago mag-meet. bago pag May 22. But you could visit Lexus Manila if you wanna see more cars about Lexus. Let's check out the other stuff that we can see here at Karera. A portable vinyl player. Ganda. Vintage looking. By Motorino. Here are the Lexus toys. Wallet. Lexus wallet. What's this? A Lexus mug. May a Lexus belt. Another toy. And ito may part number po. Check it out. Ano part number niya? Ma-order niya. Ma-order. Check out the Lexus merch here. Duffel bag. Lexus caps. Oh, pang golf. What do you call this? Oh, golf bag. Caddy bag. Obviously, yes. And the other bag here for the Lexus. You know, Lexus shirts. Bili ka na. Part number niya. May part number din. Iba ka talaga. Mr. Part Number. Ayan. Negative, hindi natin pwede orderin sa office yan. This is one of the LFAs that we have here in the country. Ganda. So yan. Ano na tayo dito? Coffee na tayo. Oh, coffee na tayo, Smiley. Kilala mo ba si Naruto? Naruto. Pag ginawa kami yung kotse, may bodyguard na nakapantay. Lagot ka. Lagot ka. So Angel, how's the coffee? Sarap. So brave. Mukhang bibili na siya ng isa pa. So brave. So Bibili brave. ka ba isa? Tubig na lang. Tubig na lang. Pwede pa to eh. Hot water lang. Ito ice. Ice mold ka. Ano? Nag-apply ka kanina, boy? Oo. Dito sa Karera? Anong trabaho? Waiter. Wait. Alin, magmamotor daw si Angel. Kaya ka? Oo naman, bahala siya sa buhay niya. Angel, anong motor gusto mo? Libre? Ducati. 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 Scrambler.
Ducati lang ang afford namin eh. Pwede ka naman sa Ducati. Ducati. Ito si Buboy, may motor ayaw gamitin eh. Tapos na kami tumambay sa Karera. And sana nag-enjoy kayo. Nakita niyo yung LFA o Smiley. Ayan. So, this is it for today's episode. Don't forget to like and subscribe to our YouTube channel, Carbo Media. And syempre, like nyo rin yung ESC, Eastside Collective, Car Hobby. Yan, ni Mr. Smiley. And don't forget to like and subscribe. This is Mikey, together with Eric. Yan si Angel. Tsaka si Naruto. Hindi, big boss natin. Big boss namin. And Buboy. Ayan. Thanks for watching. Peace.